Oh, pre. Alam ko na kung sino target. Hello, pre. Oh. Ano, mapera ba yan, pre? Check mo muna, pre, kung may gadget, pre. Tsaka, tingnan mo muna yung mga tao, baka may makakita sa atin, pre. Ano? Sige, game na tayo. Tara, punta na ako dyan, pre. Andito na ako. Sige, pre, papunta na rin ako dyan, pre. Ano, pre? Nakiti na rin, pre. Sige, pare. Tirahin mo na yan, pare. Bigay mo yung cellphone mo sa akin, pre, kung ayaw mo masaktan.